Isang perfect na umaga sa London, mga bata papasok sa school, mga magulang nagmamadaling pumasok sa trabaho, at mga turista namamasyal sa syudad. July 7, 2005? Parang normal lang na araw. Pero ilang oras lang ang lumipas. Ito na ang naging pinakamalalang pag-atake sa UK mula pa noong World War II. Pero hindi ito gawa ng kalabang bansa na may dalang armas. Mas nakakakilabot pa. Kasi yung mga pumatay, dito sila lumaki. Mga British sila. Mga kapitbahay lang. 4 na lalaking kabataan ang gumising nung araw na yon para sa iisang layunin. Pumatay ng maraming inosenteng tao. Hindi nila alam na ilang oras lang, mukha nila ang laman ng front page ng lahat ng dyaryo sa mundo. Hindi nila alam, magiging simbolo sila ng matinding kasamaan. Pero ang mas matindi, alam na alam nila ang ginagawa nila. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Si Mohammad Siddique Khan ang leader. 30 taong gulang, may asawa at may baby. Tumutulong siya sa mga batang may kapansanan. Akala ng lahat mabuting tao siya. Pero mali sila. Matagal na pala niyang pinaplano ang pag-atake. Pumunta siya ng Pakistan para matutong gumawa ng bomba. At sa isip niya, utos daw ito ng Diyos. Isipin mo yon, si Shehzad Tanwir naman, 22 taong gulang lang, nag-aaral ng sports science. Akala ng pamilya niya, pumunta lang siya sa Pakistan para mag-aral tungkol sa Islam. Pero ang totoo, natuto siyang maging mamamatay tao. Pagbalik niya sa Britain, isa lang ang plano niya, patayin ang mga kapitbahay niya. At sa isip niya, lahat ng hindi Muslim ay kaaway. Yung pinakabata sa kanila, si Hasib Hussein, 18 lang, teenager. Hindi alam ng mga magulang niya na unti-unti na siyang naakit ng mga ekstremistang ideya. Hindi nila alam na nag-rent siya ng bahay para gumawa ng bomba. At ang mas masakit, hindi nila alam na pati sila tinitingnan na ni Hasib bilang traidor sa Islam. Si Jermaine Lindsay, 19 years old, ipinanganak sa Jamaica pero sa England na lumaki. Britain ang tanging tahanan niya. Pero bigla, napaniwala siya na ang lugar na ito ay dapat sirain. Naging Muslim siya noong teenager pa lang at sumunod agad sa mga radical na preacher. Tinuruan siya na ang pagpatay ng inosente ay banal. Ganun kalalim ang paniniwala nila sa Islam. Hindi ito mga taong gutom o desperado. May trabaho sila, may pamilya, may kinabukasan, pero iniwan nila ang lahat na iyon kapalit ng ideolohiya na nangakong may paraiso kapalit ng karahasan. At ang pinaka nakakakilabot, buong-buo ang paniniwala nila. Para sa kanila, ang komunidad na pinagsasama ang mga Muslim at hindi Muslim ay isang giyera, hindi pagkakaisa. Noong gabi bago ang pag-atake, naghanda na sila. Nag-record sila ng mga video, suicide messages. Doon nila sinabi kung bakit daw nila gagawin to. Sinisi nila ang Britain, ang mga giyera sa Iraq at Afghanistan, pero hindi nila sinisi ang sarili nilang ideolohiya. Pero ang totoo, ang pinaniniwalaan nila na lahat ng hindi Muslim ay kalaban na dapat patayin. Lahat ng simbahan, templo at sinagoga, simbolo daw ng kasamaan. Grabe no? Ito ang mundo ng extremist na paniniwala. Kapag naging radikal ang isang tao, hindi na niya nakikita ang mga tao sa paligid bilang kaibigan. Para sa kanya, mga target na lang ang mga ito. At ang pinakamasama, naniniwala silang gusto ito ng Diyos. 4:30 a.m., July 7, 2005. Nagsimula na ang huling biyahe ng 4 na bomber. Dala nila ang mga backpack na may lamang explosive. Nakakagulat, di ba? 7:40 a.m., nagkita sila sa Luton Station. Kita sa CCTV. Tumatawa, nagbibiro, parang normal lang, walang nakahalata. Pero sa loob ng bags nila, panay bomba. At sa utak nila, sila ay Holy Warriors. Pagdating nila sa King's Cross Station, 8:30 a.m., rush hour. Libo-libo ang papasok sa underground. Walang kaalam-alam, naglalakad na si kamatayan sa paligid nila. Pinili ng mga bomber ang oras na to para mas maraming tamaan. Pero teka lang, pinili rin nila ang pinaka-diverse na bahagi ng London, kung saan nagtatrabaho ang mga Muslim at hindi Muslim ng magkasama.
Gusto nilang sirain ang simbolo ng pagkakaisa. Pagdating sa King's Cross, naghiwa-hiwalay na sila. Bawat isa pumunta sa ibang train line. Lahat sila may dalang bomba na kayang sumira ng buong train car. Alam na nila ang gagawin, alam ang oras, alam ang lugar. Pero hindi lang galit ang nagtutulak sa kanila. Ideolohiya, paniniwalang ang pagpatay ng inosente ay susi papunta sa paraiso. 8:45 a.m. Tumawag si Khan sa asawa niya. Sinabi niya na babayaran niya ang upa mamaya. Pero nagsisinungaling siya. Alam niyang mamamatay na siya. Sa isip niya, siya ay magiging bayani. Ang buhay ng mga biktima, para sa kanya, walang halaga. At 1 minuto lang pagkatapos, 8:50 a.m. Sabay-sabay sumabog ang 3 bomba. Circle Line, Piccadilly Line, Edgware Road. Sunod-sunod. Eksakto ang oras, eksakto ang plano. Unang bomba, Shehzad Tanwir sa Circle Line sa pagitan ng Liverpool Street at Aldgate. 7 tao agad ang patay. Mahigit 170 sugatan. May butas sa sahig ng tren. Sigawan. Hindi nila alam kung buhay pa sila. Kasunod, si Khan. Bomba niya sumabog sa Edgware Road. 6 ang namatay. Umusok ang buong tren. May amoy ng sunog na balat. Yung iba akala power failure, pero hindi. Giyera na pala. At ang pinakamatindi, bomba ni Jermaine Lindsay sa Piccadilly Line. 26 ang patay. 340 ang sugatan. Nasira ang unahan ng tren. Nag-iwan ng malaking butas sa tunnel. Ang tunnel, parang libingan. Habang ang London ay gulong-gulo, may isa pang natirang bomba. Si Hasib Hussein. Nagkaproblema siya. Sarado ang original target na linya. Kaya nag-iba siya ng plano. Lumabas ng underground, pumunta sa bus stop. Tumawag siya sa ibang bomber, pero patay na sila. Mag-isa na lang siya. Pero hindi pa rin siya tumigil. 9:47 a.m. Sumakay siya ng bus number 30 sa Tavistock Square. Punong-puno ito ng mga taong gustong tumakas sa gulo. Akala nila ligtas na sila, pero hindi nila alam may bomba sa taas ng bus at kasama nila mismo ang killer. Pagsabog, wasak ang buong double-decker. 13 patay, mahigit 100 sugatan. Nasira ang bubong, basag ang mga bintana ng mga building sa paligid. Nawindang ang buong square. 2 oras pa lang ang nakalipas mula nung umaga, 52 na ang patay. Mahigit 700 sugatan. At ang masakit, lahat ng pumatay, mga British din. British na lumaban sa sarili nilang bayan. Sa isip nila, ginawa nila ito para sa Islam. Pero ang totoo, sinira nila ang tunay na halaga ng relihiyon nila. Sumunod na investigasyon, doon na lumabas ang buong katotohanan. Hindi sila basta nagdesisyong pumatay. May grupo sila. Matagal na nila itong planado. Inspirado sila ng Al-Qaeda, pero sila mismo ang nagplano. May nahanap na bomb parts sa bahay nila. May CCTV ng practice run nila papunta sa London. At mula noon, nagbago ang buong bansa. Batas, seguridad, lahat nagbago. Pero ang pinakamasakit, naisip ng mga tao, paano kung yung katabi ko sa tren, isa sa kanila? Hindi lang mga gusali o gobyerno ang tinarget ng ideolohiya nila. Tinarget nila ang mismong pagkakaibigan ng iba't ibang lahi at relihiyon. Mula sa taong akala mong kaibigan, sa kapitbahay, sa kaklase, sa trabaho. Ganito kabigat ang epekto ng extremist ideology. Kapag nakita nila ang komunidad na magkakasama ang Muslim at hindi Muslim, hindi nila ito nakikitang pagkakaisa. Nakikita nila itong problema. At para sa kanila, ang solusyon ay giyera. Ang July 7, 2005 ay hindi lang kwento ng pag-atake. Isa itong babala na kahit sino, kahit saan, pwedeng mahulog sa ganitong ideolohiya. 52 pamilya ang nawasak, daang-daang buhay ang nagbago. Lahat dahil sa 4 na lalaking pinili ang galit kaysa pag-asa, karahasan kaysa kapayapaan, kamatayan kaysa buhay. Ang tanong ngayon, paano kung maulit-ulit to? Handa ba tayo? I-type sa comments ang iniisip mo.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.